Gidugok sa mga kapusong Zamboangueño ang Kapuso Mall Show sa Zamboanga City kung asa nakisadya ang atong Kapuso Stars nga cast sa Love You Too ug bagong GMA Afternoon Prime nga hanggang sa dulo ng buhay ko. Nakatutok si Argil Relator. Napuno ang atrium sa KCC Mall de Zamboanga sa mga kapusong Zamboangueño nga nang hinam-hinam nga makita ang Kapuso Stars. Sa pagsunod pa lang sa host nga Kapuso comedian nga si May Bautista, hastang lingawan na sa audience sa pasiaw ni May on stage. Gani ni sayaw pa kini og budots. Makabungog ang singgit sa fans, dihang nisaka na on stage ang Kapuso hunk, actor ug model nga si Clint Bondad. Todo kilig ang gibati sa duha ka fans nga iyang nakauban. 5, 4, 3, Nag-enjoy sab ang tanan sa performance sa lead stars sa bagong programa sa GMA Afternoon Prime nga hanggang sa dulo ng buhay ko, labi na sa pagkanta ni Chris Bernal. Mas nahugyaw ang venue dihan nag-perform na si Kim Domingo. Ug doon na pa'y swerting fan nga naka-holding hands ug gikantahan ini on stage. 1, 2, 3, go! 5, 4, 3, 2, 1! Wala na nahimutang ang tanan, dihan nag-perform na si Megan Yang. Dakusab ang pasalamat sa Kapuso Stars sa makanunayong suporta sa mga Zamboangueño kanila. They're very alive dito. Parang buhay na sila dito. Kasi sometimes, of course, marinig nyo na talaga na nandito sila, na excited sila din. So very, very high energy yung crowd dito. Thank you sa suporta. Paulit-ulit, maraming salamat sa suporta ninyo. No, ang init ng pagtanggap. Kanina pa lang nung pagbaba namin ng airport, sobrang dami ng taong nakaabang. So, sobrang happy ko na. At finally, nakarating na ako sa Zamboanga. Kasi palagi akong hindi natutuloy before. So, eto na yun talaga. Sobrang nakakatawa na ang daming mga kapuso sa Zamboanga ang pumunta dito sa mall show namin para suportahan kami at yung bagong show namin sa GMA na hanggang sa dulo ng buhay ko. Tiniagig pasalamat sa GMA Regional TV sa makanunayong suporta sa mga Zamboangueño sa One Mindanao. Karong July 22, magsugod na ang hanggang sa dulo ng buhay ko. Challenging kuno sa Kapuso Stars ang ilang pagganap sa role. Ilabi na nga horror, suspense thriller ang tema ni ini. Abangan nila dahil mananakot naman ako this time. Hindi ko naman sila paiiyakin, pero this time mananakot naman ako. At napakaganda ng mga special effects namin. Humanda na silang matakot. At syempre, may kasama rin tong kwento ng love story and pamilya, about sa pamilya. So, marami silang dapat abangan. Excited ako kasi our director, Direk Joron, is very creative and I love the way that he's tackling our scenes so far. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.